try natin assemblein yung bike ni Clark. Grabe, tagal nang nandito to sa kahon. So, hindi ko pa na-assemble. Ngayon, assemblein na natin. So, yung bike ni Clark. So, prepare ko na rin yung mga tools na gagamitin. And, tara, samahan nyo ako mag-assemble ng bike ni Clark. It should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel home. What a crime and what a shame to let go. Ooh, it should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel at home. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. Prepare ko na yung mga tools na gagamitin dito sa bike ni Clark. Sana tama itong mga tools na to. Ito yung gulong, then bits and pieces ng bike, main body, at yung mga wheels. Ito yung upuan, and then manual. Sana hindi ako matagalan sa pag-assemble nito. Another support wheel. So, tabi na natin itong kahon. Walang akong gunting. So, para matanggal tong mga cable ties, easiest way, tanggalin muna natin yung mga cable tie para paghiwa-hiwalayin na natin. Alright. Ito yung manibela. May belt pa siya. Upuan ng bike ni Clark. Yan, tanggalin na rin natin yan. Ito naman yung pangatlong gulong. Yay! Bagong assembling your bike. Ito yung pang-apat na gulong. Taillight sa likod nung upuan ni Clark. Ito sa front to, alam ko. Ito yung mga pedal niya. Tinanggal ko lang yung mga plastic at mga karton. So, open na lahat siya. Ready to assemble na yung bike ni Clark. Ito. Assemblein natin. Ito yung manual niya. Ito yung mga tools na kailangan. I hope meron ako niyan. Bicycle assembly. Front wheel. Alright, front wheel daw. Front wheel, higpitan natin to. Higpitan natin yung front wheel. Yung kabila naman. Ito naman yung kabila ng front wheel. Higpitan din natin. Lubog pa. Ang hirap gumawa, grabe. Yung isang kamay ko nasa camera, yung isang kamay ko nasa wrench. So, lapag ko muna itong camera. Seconds later. So, tapos ko na assemblein yung bike ni Clark. Ayan. Ang ganda niyang tignan. Nalinis ko na rin yung garahe. So, ayan, backlighting. So, testingin namin yung bike ni Clark. Doon kami sa playground. Kasi medyo maingay dito eh. Nagmumow ng grass yung kapitbahay namin. So, lipat lang kami. Testingin namin tong bike. Grabe ang ganda na. Worth it yung pag-assemble namin. Clark, let's go! Punta kami ng playground. Doon tetestingin ni Clark yung bike niya. So, dito kami sa sasakyan. Ito sa Clark ko. Hi! So, testingin na namin yung bike ni Clark doon sa my playground. Kasi dito sa para mas safe doon sa playground mag-testing ng bike. Kaysa dito sa harap ng bahay kasi may mga sasakyan dito eh. Tsaka change venue din kasi nagmumow ng grass yung kapitbahay namin, so maingay yung makina. Medyo maingay yung makina and rinig sa microphone yung pagmow niya ng grass, baka hindi nyo kami marinig. So dala niya na ni Clark yung helmet niya saka yung jacket niya. Malamig sa labas at para safe kailangan mag-helmet.
Let's go! Grabe, ang lamig. Buti na lang may sombrero at may jacket. Dito kami sa playground, nagtatakbo na kagad si Clark doon sa playground. Sabi ko magbike eh. So, excited siya makita yung playground muna bago magbike daw. Meanwhile, Luto muna ako ng rice, guys, because rice is life! So, yes. Hintayin nyo lang ako, guys, ha. Standby lang kayo. Huwag kayong aalis. Okay? So, kakatapos lang backlighting. So, kakatapos lang mag-bike ni Clark, testingin yung bike. I think he did a great job knowing na first time niya mag-bike. Malaking tulong yung third wheel at yung fourth wheel na guide niya sa likod para hindi siya matumba. And I think medyo hindi pa niya abot yung pedal pag nandun na sa maximum reach niya. Hindi na maabot ng mga paa niya. Medyo malaki yung bike niya sa kanya. And other than that, I think Clark did a great job on biking. Do you like biking, Clark? Are you tired? Yeah. So pauwi na kami. Malamig yung hangin tapos may sobrang init nung araw. Medyo masakit na sa balat. Uwi na kami. Pahinga na. Let's go home na, Clark! So, I think that's it for now. I think I need to end this vlog here. Medyo pagod na rin ako. Kaka-assemble at kaka-assemble nung bike ni Clark. Medyo nakakapagod siya. Ang daming tools na kailangan. Clark, do you wanna close the lens? Do you wanna say bye to them? Okay, close the lens in 3, 2, 1. Say bye. Nope. Close the lens. Bye. Close the lens. Close the lens. Nope. Say bye. Medyo pagod na si Clark siya. Dapat magko-close ng lens eh. So ako na lang. So I think I'll see you guys in our next vlog in 3, 2, 1. Bye.